Tao, versus Francis, 2-2. Mínimo. Tanto. Si tanto. Tuh, mag sepadan ka ba? Yes. Bagutan lang. Hindi lang. Ano mo na ni? Ito pa yung manalo. Matik na ata. Wala na sigara ka. Tanay yung mga gawin. Ate, kulang bicara. Ayun, ito nga po yung pare ah. Kapag man sigarilyo, wala ilakon sigarilyo. Kayo nung dumig sa patagan. Yung muni baga no. Ay, abay pilin tayo. Si Daji, kuan Daji. Kung makabirin na ta. Kuan Daji. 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 Paul, tama Paul. Paul, pare.
Auto ah. Awat eh. Nanti pulang. Aratan sa ko, baik kurang depan mo. Kanin tahu na sih. Tane tawag mo. Sang nila pala yan. Ano relino eh. Alito, mawin sa Quatro. Hindi. Pwede manalo ng tapos daw. Wajar, wajar. Nandrequest ka, ang mga sinustong dwara. Sakit to sira. Kumis lang pa mo. Sige. Ito. Ano? Mati. Oy. Kumis chicken pa mo lang. Balik ka pare. Ikaw, ah? Ah, di pa man ay sa babaw ito mo. Iban. Ano man to? Ano pa yung gapo? Umulan. Ano ginawa? Ba't wala na pangalan siya? Gamot kayo mo. Kayo mo, mga tinong kayo mo.
Tapos ako mangalang. The DJ and the wala sa tuwang ang talaga. This is kuya mo. This is kuya Magapol. Natural. Makakal namin dito. Timul ka daw. Timul ka daw.
Dili sulat sa kalaw. Tanong ang tama ang sulat sa mga kalaw. I-deliver ka cinta jaga. Di pa lang. Lagi pa ito pa rin sa cinta. Ganda yun, di ba? Di pa lang lang Then, wajah kami. Tuan. Nara ako na nag-stress. Parang pre, no, pre-break tayo hanggang 15 minutes. Punta, yun na lang na may pila na dito yung data, may tayo. May gano'n, may pila na yung bata yan. Makita natin yun. Kasi nga, amin pre-check ko. So kayo, ma? Check mo, minta ka pero kagawan na. Mas pa hindi lang ako, nasa mo na. Tanda. Nara yun.
Grabe ka, awal.
Power break ya. Power break nih. Ayo dulu tanggal kita pergi. Linisin dulu nih motor. Nanti manajer kata hujan. Shout out buat Pemkot Mayor. Beda nih kayak kita banget. Ingat Wish ko lang ba ito na dito? Yes.
Kalau seperti itu, kalau kamu jangan. Kalau tadi kan dekat Dubai. Akan sih kerja. Pakai cepat kerja. Cepat itu kamu. Salah apa di Jong? Dinding, ayo. May t-shirt ko. Saya Patrick. Last hour sih. Saya tak pilih, mungkin pera mah. Nah, kali baca kami mata.
Mahirap pa. Pinagdalahan ko. Nabili yan, gano'n din ba nila? Francis. Ay, gusto pa. Gusto pa 5 foot. Gusto pa muna. Shout out sa 19,000 viewers. Natin dyan, ha? Shout out kayo, Manny Jelmon mula sa Estrada. Yes. Sa kini, lumanong.
Kelewatan. Enam. Empat. Ang nunununtak lang kasi gita lang mo. Sige, dalang malinulo.